Yun, nakadali. Woo! Nakadali rin sa wakas si tatay. Janitor eh. Janitor nga lang. Okay sa ano, tilapia. Wag mo nang ibalik yan tay kasi ano. Ano kayo boss oh? Yan sa tubig. Wag nyo nang ibalik yan kasi nagiging ano na rin yan eh. Perwisyo na sa, sa ilog. O yun mga choy, latest update tayo ng ano. Wala tayo sa ano, sa Marikina River. I-update natin kung ano na yung level ng ano, tubig. Ayan, wala tayo. Medyo rough road pala dito. Ang dulas. Ayun, na-update na natin mga toy. Sana bumaba na. Ayun mga toy. Tingnan natin kung gaano level mga toy. Ayun, medyo bumaba na. Bali kagabi yan mga toy, ano na siya, umabot ng 18.3 daw. Ayan si kuya oh. Ayan, mayroon na gano dito na nananalok. So lapit-lapitan natin konti. So ito yung mga to, yung ano, sitwasyon ng level ng ano, Marikina River. So nasa ano, 14.50. So umabot yan ng 18 kahapon, 18 kagabi 18.3. Nagana si kuya oh. Ayun mga tayo. Zoom natin. Yan ang latest mga tayo na ano. Time is 10:57 AM. Yan. May ngisda si tatay oh. Ayun mga tayo, medyo maagos pa rin yung kanong natin ngayon. Sitwasyon ng Marikina River. So bali yung mga ano dito, yung mga putik tatanggal na ng mga ano, DPWH. Ayun. Lilinis nila yung buong paligid ng ano, river. Yung fire rescue naman andun, nakaabang sila, nakantabay sa mga emergency ano. Yun, shoutout sa inyo mga fire volunteer ng ano, rescue team ng Marikina River. So yun mga toy, ito yung update. Pinapadaan lang tayo dito mga toy kasi ano, para makuha tayo ng latest update. Wala pa yung mga dito, yung mga Cream Dory boys. Andun wala sa dulo. Ayan, tatay nangingisda. O yan. Galing, galing, galing. Isa yung Marikina City. Nakakaantabay sila oh. Nililinis na nila yung ano, mga putik. Galing na mo. Nangunguha ng ano mga to, tatay, tilapia. Nakakuha na sir? Wala daw. Buti mabilis na wala ang tubig. Maabot daw yan sir ng ano, 18 kagabi? 18 point? 17 sa Marikina 18. Sa Marikina yung 18. 17 daw dito mga tay sa may ano, sa Marikina. Sa may LTO yung ano, 18. Ayun. LTO Marikina. LTO Marikina pala yung 18.
Sabi 18.3, 18 lang pala. 80. Ayun. Fake news yung ano, 18.3 mga katoy. Ayan, mga taga fire department na nagsabi sa atin eh. Toto. 18 lang pala sa may bandang LTO. Mali naman talaga yung mga tip talaga oh. O yun, update tayo sa may ano, may malapit sa SM Marikina yung Tilapia naman dyan. level ng tubig. Yun, nakadali. Woo! Sarap! Nakadali rin sa wakas si tatay. Si janitor eh. Janitor nga lang. Okay sa ako, tilapia. Wag mo nang ibalik yan tay kasi ano. Ano kayo boss oh? Yan sa tubig. Wag nyo nang ibalik yan kasi nagiging ano na rin yan eh. Permission eh. Perwisyo na sa, sa ilog. Ay mapuntang Cubao mga to, Iban. Puntang Cubao yun. Dito mo naman papuntang ano to. Marcos Highway. Papuntang Kugyo naman to. Yo, doon pa lang ito, yung daming nangingisda rin, no? Yun, nagdadala si tatay. Nag-ano siya ng mga, ano, mga umaanod na isda. Babaka sakali makadali ng cream dory. So, yun. So, yun mga katoy. Shout out sa mga, ano, nasugid nating mga subscriber at mga viewers. Update ko lang mga katoy itong ano, Marikina River. So nasa 14.50 dito sa ano, dito sa may SM Marikina, malapit.